Mm. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawang! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng pancit na may sutanghon po. Tapos, crispy fried bangus po na belly part. Tapos may sasawan po tayo sa likod. May rice po din po tayo sa likod. Yung drinks po natin, Coca-Cola po. Baba ko muna to. For before tayo kakain, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Ayan. Sarap. Belly po. Mm. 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 May mga tinik pa rin siya. Kahit tinanggalan na po. Hindi talaga siya yung totally buntis. Hulog. Chicken. Hmm.
Mm.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat pong laging nag-share po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa inyo. Thank you so much po sa support at saka God bless din po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Queenie Kalalan, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochelle Kawad po. Sa Solid Kawa po, Food is Life TV, Itsugi, Nanay Madselen, Angie Monsor, at saka I Eats Vlog. I Eats Vlog po ay siya po si Sisikoy I Garcia 1301. Nag-change po siya ng channel. Supportan po natin. I Eats Vlog po. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Ron 21 Saudi Vlog, at saka Dancano Vlog po. Sa Hibigating Team po, Sisikoy Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. At saka KRIESHA Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.